Exodo 20 Ang lahat ng ito'y sinabi ng Diyos, Ako si Yahweh, ang iyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto at nagpalaya sa iyo mula sa pagkaalipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos na maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahin ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat akong siyawi na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Ngunit ipinadarama ko ang aking pag-ibig sa libu-libong salinlahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautosan. Huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos. Tiyak na paparusahan ko ang sinumang gumamit nito ng walang kabuluhan. Lagi mong tandaan at ilaan para sa akin ng araw ng pamamahinga. Aanim na araw kang magtatrabaho at tapusin mo ang dapat gawin, subalit ang ikapitong araw ay para kay Yahweh na iyong Diyos. Ito ay araw ng pamamahinga. Sa araw na ito ay huwag magtrabaho ang sinuman sa inyo. Kayo, ang inyong mga anak, mga aliping lalaki o babae, ang inyong mga alagang hayop, ni ang mga dayuhang nakikipamayan sa inyo, Anim na araw kung nilikha ang langit, ang lupa, ang mga dagat at ang lahat ng nasa mga ito. Ngunit na mahinga ako sa ikapitong araw, kaya't ito'y aking pinagpala at inilaan para sa akin. Igalang mo ang iyong ama at ina, sa gayoy mabubuhay ka ng matagal sa lupaing ibinibigay sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw. Huwag kang sasaksi ng walang katotohanan sa iyong kapwa. Huwag mong pagnanasaang maangkin ang sambahayan ng iyong kapwa, ang kanyang asawa, mga alilang lalaki o babae, mga baka, asno o anumang pag-aari niya. Nanginig sa takot ang mga Israelita nang marinig nilang dagundong ng kulog at tunog ng trumpeta at makita ang kidlat at ang usok sa bundok na silang nakatayo sa malayo. Nang lumapit sa kanila si Moises, sinabi nila, Ikaw ang magsalita sa amin at makikinig kami. Huwag na ang Diyos at baka kami mamatay. Sinabi sa kanila ni Moises, Huwag kayong matakot sapagkat sinusubok lang kayo ng Diyos. Nais lang niyang magkaroon kayo ng takot sa kanya sapagkat ayaw niya kayong magkasala. Ngunit nananatili pa rin sa malayo ang mga tao. Si Moises lamang ang lumapit sa makapal na ulap na kinaroroonan ng Diyos. Sinabi ni Yahweh kay Moises, Sabihin mo ito sa mga Israelita, narinig ninyo nang ako'y magsalita mula sa langit, huwag kayong gagawa ng anumang Diyos-Diyosan, pilak man o ginto. Gumawa kayo ng altar na yari sa lupa at doon niyo susunugin ang inyong mga handog. Para sa kapayapaan, doon din ninyo susunugin ang handog ninyong mga tupa at mga baka. Doon ninyo ako sasambihin sa lugar na ituturo ko sa inyo pupunta ako roon at pagpapalain kayo. Kung gagamit kayo ng bato sa altar na inyong gagawin, huwag kayong gumamit ng batong tinapyasa ng pait. Ang paggamit ng pait ay isang paglapastangan. Huwag ninyo akong igagawa ng altar na may baitang pakyat upang hindi malantad ang inyong kahubaran.